Magandang araw mga kapatid, kumusta na kayo? Coach Maui here at sa video na to, ibibigay ko sa inyo yung mga eksaktong bagay na ginawa ko para talunin ang anxiety. Doon sa aking previous video, inilista ko doon yung mga nangyari sa buhay ko nung nag-start yung pandemic, kaya ako nagkaroon ng anxiety. Pero ako ay naniniwala na kayang-kaya nating kontrolin, kayang-kaya nating talunin ang anxiety basta consistent lang tayo sa mga ginagawa natin. Kaya yun ang ililista ko dito sa video na to and hopefully makatulong sa ating lahat. Kaya ako rin ginagawa itong video uh, bukod dun sa maraming video na nating ginawa para labanan ng anxiety. Lately kasi, yung mga tao yun yung nagiging tanong sa akin. Pagkatapos nilang mapanood yung video, tinatanong nila so, paano nyo po nalabanan yung anxiety? So, naisip ko, nailista at igrupo yung mga bagay na ginawa ko para talunin nito. Ang anxiety naman, pwedeng-pwedeng kontrolin eh. Ang anxiety, pwedeng-pwedeng uh, talunin. Basta consistent lang tayo sa ating mga ginagawa. Ilista na natin. Number one, I focused on my faith. Kutsumawi, ano ba? Magiging religious ka na ba? At magbibigay ka ng mga biblical uh, statements para dito sa video na to? Hindi naman. Hindi naman. Yung faith ko na sinasabi dito ay nahati sa dalawa. Number one, ako ay naniniwala na may Diyos na makapangyarihan sa lahat. So when I say faith, I just made myself remember na may Diyos na pwedeng mahingahan at pwedeng mahingian ng tulong kapag tayo ay eh nagkakaproblema. So masasabi ko na during the course of the start of the pandemic, nung nararanasan ko na yung anxiety, eh, lalo kung uh, nilakasan yung kapit ko sa kanya. Pero hindi ko i-encourage yung mga tao ha, na hindi naniniwala sa Diyos na maging religious. Hindi, that's beside the point. I'm just expressing kung ano yung stage 1 na ginawa ko nung naranasan ko yung anxiety. Kung hindi ka naman naniniwala na may mas makapangyarihan para sa atin, itong faith na sinasabi ko, pwede mo rin itong i-translate sa faith sa sarili mo. Kasi pagkatapos kong i-renew or mas lalong palakasin yung faith ko sa Diyos, eh nilakasan ko rin yung faith ko sa sarili ko. Anong ibig ko sabihin? Basically, part kasi ng process ng paglaban sa anxiety ay kailangan mong mag-self-reflect at kailangan mong alalahanin yung mga bagay na matitinding pinagdaanan mo from the past. Ano ba yung mga nagbigay iyo ng anxiety from the past na tinalo natin? So, halimbawa, ako, naranasan kong, uh, let's say, wala akong trabaho, naranasan kong mahirapang makagraduate sa eskwelahan, yung mga ganong bagay. Tapos, iniisip ko, ano ba yung uh, mga ginawa ko para malabanan ko yung mga anxiety na naranasan ko dati. So, mas lalo kong nilakasan yung faith ko sa sarili ko. Nililino ko yan, ha? Faith, dalawang bagay yan. Faith sa taas at faith sa sarili. Pangalawa, pangalawa na ginawa ko para malabanan at matalo ang anxiety. Naganap ako ng suporta. Naniniwala kasi ako na hindi ko naman talaga siya kakayanin ng mag-isa at kailangan ko ng suporta ng mga tao na nakapaligid sa akin. Number one na hiningan ko ng suporta, syempre, yung kasama ko sa bahay, yung partner ko. Sinabi ko sa kanya yung nararamdaman ko at sinabi ko sa kanya kung ano yung suporta na kailangan ko galing sa kanya. Number two, support. Yung mga tao na kaklose ko, yung mga kasama ko sa opisina. Okay? Shout out dun sa mga katrabaho ko na co-trainers ko uh, during that time. Sabi ko nga sa kanila eh, bakit ganun? Bakit kung kailan nagkaroon ng pandemic at yung relationship natin eh nauwi sa mga Facebook group chats, eh mas lalo tayong naging close. So napakalaking part sila ng buhay ko. The third support is, ito na nga, yung nag tayo at uh, nag-take tayo ng course para maging life coach. So yung life coach community na nasa lihan ko, naging parte rin sila ng support. And of course, number four, parents ko, di ba? Uh, kung papanoorin mo yung video na sinundan nito, part ng anxiety ko is, ano kayang mangyayari kung magkaroon ng COVID yung mga magulang ko? So, ang nangyari, mas tinawagan ko sila, mas dumalas yung pagtawag ko sa kanila, at mas naging vocal ako dun sa mga nararamdaman ko. Naaalala ko nung uh, nagkaroon kami ng problema dun sa kasambahay namin. Talaga umiyak ako. Umiyak ako sa parents ko, and I, I asked for support. Na binigay naman nila kaagad sa akin. Number three, binigyan ko ng focus yung sarili ko. When I say I gave focus on myself, ang isa sa anxiety na naranasan ko is paano ako makakapag-ensayo? Paano ako mapapanatili yung aking timbang? Kasi pinoproblema ko yun eh. Baka tumaba ako pag nawalan ako ng exercise. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga sinaunang videos dito sa channel, puro siya home workouts. So talagang inaraw-araw ko yun, tapos video ko, yun yung mga unang naka-upload dito sa channel natin. So I focused on myself. Part of that is also giving boundaries or setting boundaries. So marami na tayong videos, o meron tayo sigurong isa o dalawang videos na nagawa tungkol sa pagsiset ng boundaries. At kung ganon ito kahalaga para sa ating mental health. Uh, ah, itong ganitong oras, ito. Uh, ah uh, matutulog na ako. Ito yung mga dapat kong kainin, ito yung mga hindi ko dapat kainin. Ang mga gagawin ko lang ay eh, yung makapagpapasaya sa akin. Number four is I focus on what I can control. Napakahalaga nun. Tatlong basic yan eh. Yung mga bagay na nakokontrol natin. ah uh, yung pagsasalita natin, yung mga iniisip natin, at yung mga reaksyon natin sa mga bagay-bagay. So basically, nakapatungkol lahat sa akin. Kung ano man yung sasabihin ng ibang tao, wala akong pakialam. Hindi ko naman makokontrol yun eh. Kung ano man ang magiging reaction ng ibang tao, wala rin akong pakialam. Pinilit ko yung sarili ko na mawala ng pakialam para lang ma-save yung aking uh, mental health. Isa sa part na naging anxiety ko noon ay eh, masyadong masasama at masyadong hindi magaganda yung mga naglalabasan sa social media na nakakatakot when it comes to COVID. Kasi di ba hindi naman talaga natin alam eh kung ano talaga yung mga direktang epekto ng COVID na nagsisimula yung pandemic. So I literally turned off my social media at I focus on the things that would inspire me and that would make me happy in my social media feed. Inaga-unfollow yung mga nega. Kumbaga, kahit yung mga tropa, kahit yung mga tropa ko na medyo pakiramdam ko, eh nega, inunfollow ko muna sila. Di diba? Kailangan ng sabi nga social media cleanse. Okay? So, isang part yun. Focus on what I can control. Katulad nga nung sinabi ko, ang isa sa mga worry ko ay eh, yung mga parents ko at saka yung binan ko. So, mas dinagdagan ko yung interaction ko sa kanila kasi kaya kong controlling yun eh. Tinawagan ko sila ng tinawagan. Ang pinakamatinding uh, experience ko ay eh, yung nagkaroon din ng mental breakdown, yung kasambahay namin. So, ang focus ko nun is uh, talagang hinanapan ko siya ng kamag-anak within... Metro Manila or near Metro Manila na kung saan, dun ko na lang siya patutuloyin. So, talagang naghanap kami ng kamag-anak niya. Siyempre, hindi, wala naman ako magagawa kung nasa Visayas o nasa Mindanao yung mga kamag-anak niya. So, naghanap kami. Kaming dalawa, kinausap ko siya, maghanap ka kung sino ang kamag-anak mo ang malapit dito sa Pasig, yung pwede natin puntahan para dun na lang kita ibibigay para mas maalagaan kanila at sabi nga eh makabawas sa isipin ko at that time. Ang pinakahuli na bagay na ginawa ko para matalo yung anxiety is I accepted the changes that can happen and I accepted the changes that happen. Una-una, tinanggap ko na. Tinanggap ko sa sarili ko na may anxiety ako. There's no point denying. Diba? Hanggat dinideny ko na ako ay may anxiety, hindi nagsiswitch yung utak ko sa action mode. Ano ibig ko sabihin? Hanggat may dinideny ako sa sarili ko, hindi ko siya magagawa ng paraan. And I also accepted that there will be changes in my life. Marami kasing tao, kaya hindi sila makausad sa kanilang anxiety, sa kanilang depression, sa kanilang mga nararamdaman at pinagdadaanan. Eh kasi ayaw nilang tanggapin yung pagbabago at ayaw nilang gumawa ng pagbabago sa buhay nila. Ang nangyayari, paikot-ikot lang yung problema. Mas hinahanapan nila, mas hinahanapan natin ng mga rason para ma-justify yung ating mga kalungkutan kaysa humanap tayo ng mga rason para makaalis dito. Ibigaw kayo ng halimbawa, parang yun sa kasambahay namin. So yung kasambahay namin, napag-deasyonan ko na hindi ko na siya kayang kasama sa bahay dahil meron ako sariling mental issue, Meron din siyang sariling mental issue, dala ng kalungkutan. So nag-decide ako na ihanap siya ng mga kamag-anak na pwedeng kumukup sa kanya. Ang flip side nun, tatlo lang kami sa bahay, or apat, kasama yung uh, one-year-old kong anak. Asawa ko, yung anak ko, ako, yung pasambahay namin. Nagtatrabaho kami parehong mag-asawa, may alagayin pa, one-year-old lang pag nawala yung kasambahay namin malaki talaga ang epekto nun sa pamumuhay namin walang tutulong sa bahay so gano'n yung iniisip ng ibang tao ay nako pag tinanggal ko to eh, hindi ko naman magagawa yung mga gusto kong gawin. So, ang nangyayari, paikot-ikot lang yung problema. At that time, um, sinabi ko talaga sa sarili ko na, okay, isasakripisyo ko na. Ibibigay ko yung kasambahay namin sa kamag-anak nila. Sila na mag-aalaga. Magbibigay na lang ako ng panggastos para pagka dumating yung time na pwede na siyang umuwi sa kamag-anak niya sa Mindanao o sa Visayas, makakabiyahe siya. Pero kaming mag-asawa, kahit na sabi nga ay eh, magkakahirapan, sa paggawa ng gawaing bahay habang nagtatrabaho at pag-aalaga pa ng anak namin, I'll make that sacrifice and I'll make do of what I have at that time. Napaka-importante nun. No? Marami kasing tao, sinasabi, malungkot ka ako, malungkot ako. Pag binigyan mo naman ng mga dapat gawin, ang una nilang naiisip, paano naman yung ganito? Paano naman yung ganito? Hindi na. At that time, nagsacrificio na ako. May hirapan, mapupuyat ako, pero kailangan kong gawin yun for the sake of my mental health. Yun lang. Yun yung limang bagay na napag-decidean ko at ginawa ko sa simula para matalo ang aking mga anxiety. Eh, hey, Coach Maui, ang mo ng tips dito ha, para malabanan yung anxiety. Totoo ba yun? Oo, no, totoo yun. Kumbaga, yung mga tips na binigay ko rito na mahigit 20 na siguro, mahigit 30 na siguro, nilalaro-laro ko yun eh at that time. Sinacycle ko yun. It really depends on how my mind and my body would react to those tips. Naniniwala pa rin ako dun sa mga yun. Pagka mayroong mga bagay na nagtitrigger sa akin, ganun naman ang anxiety. Minsan alam mo yung trigger, iiwasan mo na siya. Minsan hindi mo alam, may eh, bago ka palang trigger biglang papasok uli sa sarili mo, oh, okay, kabahan na naman ako, nagkakaroon na naman ako ng anxiety attack. But since alam ko na natali ko na siya, natalo ko na siya in the first place, binabalikan ko lang yung mga ginawa ko dati, binabalikan ko yung mga tips na nilagay ko dito sa channel natin. Ang anxiety ongoing battle yan. Kayang-kaya -kaya mo yung kontrolin. Huwag ka lang mawawala ng pag-asa sa sarili mo, 'wag mo susubukan yung sa sarili mo. Pag hindi mo sinukuha yung sa sarili mo, 'yun, pwede ka nang manghingi ng tulong sa ibang tao. Nakakapagod kasi kung hingi ka nang hingi ng tulong sa ibang tao, pero ikaw, ayaw mo namang tulungan 'yung sarili mo. So 'yun lang. Sana may natutunan ka dito sa video na 'to. Ah, uh, sana samahan mo ako dito sa journey natin ah uh, para matalo 'yung ating mga anxiety. So, yun lang. Uh, maraming maraming salamat sa panonood. Kung nandito ka pa rin dito sa part ng uh, video na to, uh, please like, comment, share. Kung pwede makapag-subscribe ka, I would really appreciate it. Tapos hit mo na rin yung notification bell para alam mo kung meron tayong bagong video. Okay? So, yun lang. Kung mahimigyan ako, kayo na niya yung tulong niya. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Salamat, salamat. Bye-bye.